Asan si Jean Bula? Ay. Ano nangyari? Ha? Magsusulisit lang sana. Ay, tulog yung bata. Oo. Ay, hala! Tsada ng cabinet. Cabinet? Grabe! Hoy! Hoy! Di ba nakaan? Ah, Yun. ay! Ibigay mo. Akala ko joke lang. Hindi yung joke yun. Bigay ko yun sa'yo. Hala! Tinood! Oo, talaga. Hala, wala pang 1 minute. Hala. May bibigay daw kasi sa akin si Jimbolag. Asa na ba yun? Hala. Jinky! Hi, Jinky! Oh, ganda ng playground mo ah. Ha? Siya. Oo. Halika. Punta na sa likod. May bibigay daw kasi siya sa akin para sa tindahan ko. Nandito tayo sa FYI, feed your intestine. Siya naman, yung kainan niya rito, malapit siya sa college, sa USTP. Tapos, malapit na siya dito sa ibang elementary and high school students. Ayan. Unsa man? Ha? Alin, babe? Pag sure ba? Oo, bigay ko nga sa'yo. Di ba sabi ka naman? Galing kay Frank yan, no? Galing kay Frank. Bigay ko talaga sa'yo. Tapos, anong araw ngayon? Sabado. Sa Sabado nang balingin sa'yo every week. Gusto ka? Ginawang hulugan. Hindi, dyan mo muna. Daanan ko bukas. Dyan. Wow. Hindi, dyan muna kasi wala akong lalagyan pa dun. Oo. Wow. Ang ganda. Ay, may crack lang siya. Pero okay pa naman yan siya. Dito, kung sa man eh. Siya po yung owner po rito. Sa street na to siya po talaga yung pinakamayaman dito. Ayan na tayo. Sana magdala ng hintas. Tapos balita ko nga raw I-flex niyo muna yung car niya. Ha? Ay, ayan. Ito na nga. Ay, oo nga. Hello. Hi. Di ba? Wow, chada. Dat pala dyan na lang. Ay. Dat pala dyan mo na lang ako pinapwesto. May bubong na pala, oh. O, paano na may sasakyan niya? Yeah. Dito. Ay, sa ilalim ka naman. Buang ka. Chada. Yung pandeli niya. Pandeli. Yung inaabangan ko yung sa'yo. Uy, alam mo, dyan no, may nag-ano dyan. Ang nag-ano? Manukan, mga chicken yung ano nila. Okay. Sa kanila manukan. Mga college yung student namin. Sa'yo, mga doon sa High school. Dito. Dito. Maraming mga kainan? Sisig, yun. Dito, Sisig. mga cold drinks. Dito, cold drinks. Para magiging booth. Yeah, pagkatapos kumain nila, dito sila order. Tapos dyan ang pwede kumain. Tapos yun isa, para pang snack lang, mga turon, ganyan lang ba, mga turon. Diba? Tapos ganyan pa po yung mga ano niya. Oh. Ayan. Hi. Hello. Oh, wala kang bati ngayon ah. Suplado ka ngayon ah. Ha? Pag ikaw narinig talaga, malublob ka. Wala akong sinabi siya po. Chris! Ha? Uy, maganda to. Kasi dito ko i-display yung aking ano. Pwede. Tapos inihaw actually, yung a la carte. Ayan, parang ang ganda. Ang ganda doon. Ano mo lang sila? Oh, may music ba? Music. Ayan. Sila po yung managano nagsiserve dito. Ito yung isa sa mga ano rito, binabalik-balikan talaga. Hindi naman yung drinks. Ayan po. Si Ayan. Christian. Gusto yung Excel pa. Ano, Kasi meron kasi tayong mga sizes, extra large, Excel. Ha? may Excel. medium. Medium yan. Para naman kayo mag-jowa. Tanggalin mo yung mask mo para makita naman Sige, nila. sige, tanggalin mo. Sa mga taga-saan, Ako, malibog ka pa naman. Baka malibugan ka. Ayan, sige. say ano name mo? Si Excel. Si Excel. Microsoft. Excel. Excel yon.
Excel. Excel. Ang software. Sa si Christian. Si Christian isa to sa anak ko talaga aminin ko. Kundi dahil kay Christian di ako pabalik-balik dito para umorder ng ano. Oo nga, yun. Siya yung nag-ano dito. Kaya nga maraming customer. Siya ang tunay na may-ari, slash bugaw. Punta kayo dito guys, dito sa FYI. Actually, matagal ko nang natikman yung mga product nila Natikman dito. ng ano, Yung mga product. Yung product pala. Wala nga akong matikman dito na tauhan mo, choose. Pwede naman. Hindi raw sila kasi sila mahilig sa karne. Bago matikman mo na si Kuya. Alam mo naman, alam mo naman may lakad ako eh. Ayan. Ang akong kalipay. Alam mo, yan fresh nga ngayon. Kasi every 4 Hindi, hours kasi- nag-ano din sila. Hindi, tsaka happy na sila eh. Take a bath sila every 4 hours. Nakikita ko yung mga maili mo, yung mga notes. Sabi mo, hindi ka lang sa cellphone. Nagsiselfone siya, Bira, kasi yung girlfriend. Excel, bakit ba't tahimik kaya? Nahiya nga. Yes, Okay. O kami hiya, ano ka ba? Ilan taon ka na ba? Bakit sa baba nakatingin? Lunukin mo muna, Sige. para may sabit ng plate. 18 ka ba? Nag-aaral ka rin sa USTP. Ah, 6 minutes pa pala. Oo. Toro. 5 minutes pa. Tapos sa kabila. Sa kabila, decision taon. Parang hindi mo siya pwedeng biruin yung dito sa kabila. Napakaseryoso niya. Ayan. Parang siyang gumagawa ng mga laboratory sa science class. Ng mga experiment. Mag-usap sa mga Pero may carry. Basta punta lang kayo dito, visit na kayo dito sa Kanto Foods. Yun, matitikman nyo lahat ng mga kasi-kasi. Di ba? Pangalan pa lang mabubusog ka na. Oo. Kanto Foods. Kanto Foods. Sana all. Mamaya mabibigyan daw tayo ni Christian ng free Chris taste. Lemon. Chris Lemon. Chris, pag naka-video, bawal magkamot. Ha? Makamot kasi meron na. Ano, Excel? Ano sa'yo, kuhanin mo? Ese kurso niya. Sige. Kasi naka-mute din siya eh. Kanya? Chris Lemon kami ni Jai Jai. Huwag ka naman Chris Lemon dahil nag-red doors ka na kanina. Nag-endorse na pala siya kanina. Pagling sa kupas. Ay, siya. Once again, thank you so much, Jean Bolat. Ang kasama na to, tsaka ito mga... Hindi ka sandyan ko, papatay ka sa Ben, tuka ka, Ben. Binigyan ako ni Jean Bolat dito, tapos may kasamang mayonnaise! Pati ano, parang dadalhin mo na rin yun. Ano po nga ni? Kuya, anong pangalan mo? Sige, say introduce. Ha? Oo nga, ang ganda ng name yun. Thunder. Sander. For? Thunderford. Thank you, Jane. Thank you, Dick, for this. Ako. Basta pag nagutom kayo, punta na kayo dun sa ano. Siyempre magbayad kayo, ha? Oo nga. Kasi nag-uupa tayo. Kasi Sabado kasi ngayon, tapos next Saturday na pupunta doon. Unang hulog. Scam pala. Pag-enswela ko na sa'yo, walang down payment. Jason, agad. Kinakabahan ako. Pag yung pumunta talaga no next Saturday na. Gago yun. Oo, hindi ko na handa. Handa pa siya, oh. Bibisitahin kita doon. So balik ako yung bukas kasi para kasabuhay Bubo ka, ngayon nga eh. Hindi. Pwede Ako mababas. maghangawi, ako maghangawi. Ayun na, kasi bukas. Bit-bit yung ref, yung gas, dadaan yung pwede dito. Yung kaninang service, yun din yung magkukuha. Ay, bukas ako magkaunin Oo. Kasi nakasimento pa lang yung flooring. So ayan, nag-iikot pa tayo doon sa ibang bakla. Para Kasi ba 10 may- minutes? Hindi, kasi may ibang gamit na hindi ginagamit. Pwede natin sa ano. Saan? Diyan. Kasi sila bakang meron siyang hindi ginagamit. Yung aircon niya. So, balik mo lang yun doon? Wala pala siyang aircon. So huwag na lang tayo mag-aircon. Thank you so much for watching. Thank you, Jean. Bye-bye.